Hello po, kamusta po kayo? Magandang buhay po sa inyo lahat. Okay po, tayo po'y magtutuloy na para sa ating pangungulekta ng coins. Yan, ang ating libangan. Okay ha, meron tayong ano rito ha, 2006, 10 piso. Apolinario Mabini, Andres Bonifacio, meron akong nakita doon sa carousel. Yan, si meron akong nakita eh, no? Meron akong nakita sa ano ha, sa carousel, pinagbibili niya po ang kanyang ano ha, ang kanyang 10 piso 2006 ha, sa halagang 20,000 pesos. Ayan, tingnan po natin kung makatuwiran ha. Siyempre, yung iba nakakapag-display. Hindi ano ha, kung sa ano eh, hindi makatuwiran ng kanilang presyo. Kailangan siyempre ano, makatuwiran ng presyo diyan. Pero pagka mga error coins, 500 ang start ng presyo. Pero siyempre, sabi ko nga parati, ikaw talaga magdedesisyon kung magkano mo gusto ipagbili ang iyong mga coins. Pero siyempre, kailangan kung error coins talaga 'yon, magagandang error talaga para ano, para makita naman ng mga collector eh, ibang mga collector gusto mangolekta, makita nila na talagang maganda, makatuwiran yung presyo. Yan, titingnan natin ang kanyang presyo ha. Ayan ang kanyang 2006 coins. Ayan. Wala naman siyang nakasulat niya. Tingnan natin ha. Ayan ang kanya nakasulat. Error coins, BSP 10 peso. 4 days ago, 20,000 pesos siya pa pinagbibili ang kanyang error coins. Tingnan natin kung ang yung kanyang error ha. May nakasulat siya rito. Tingnan natin. Ayan yung nakasulat niya. No? BSP 10 peso, coin edges error, reverse print error. Hindi natin gaano maintindihan yun. No? Pero ganun pa man eh, congrats sa iyo eh, nakapag-display ka sa ano, sa carousel. Ayan ang kanyang coins, no? Ayan ang kanyang coin. Edge error. Ah, eto. Pagka mga edge error na ganyan, tinatawag yan, CAD error. Pero hindi natin alam kung nangyari ito during minting o dahil na lang sa, ano niya, dahil sa kalumaan niya. Gastado na. Sa, dahil kasi ginagamit, nasa circulation, no? Hindi natin talaga masabi, pero pero mukha naman siyang ano no, extra metal pero mukhang may pukpok o bumagsak pero extra metal no, nakaangat eh no, o napukpok lang. Yan no. Tapos yung sa likod niya, ah ito yung sinasabi niyang ano no, anong sinasabi niya ron? Yung edges error, tapos reverse print error, yung print niya error siya. Eh mangyari, itong pagkaka-error nito, hindi natin masisigurado kung talagang during minting to, yung kasalukuyang ginagawa, mukhang nabura, no? Pero hindi naman ikaw nagbura niya, no? Pero kasi, siyempre, bawal yung magbura ng mga may kaso yun. Kasaan eh, pag mukha nung nakita ko, nabalita, yung sa TikTok, yung 20 pesos, no? Sinunog niya, no? Sinunog niya yung 20 pesos. Eh, yun, hinahabol siya ngayon ng Central Bank. Kinakasuhan siya ng ano, Presidential Decree 247. Ayan, umabalik tayo rito. Ito yung ano no, yung print niya no. Hindi naman siguro ikaw may gawa yan kasi yung iba ginagasgas talaga yan eh no. Yung sa loob lang ang nagasgas eh no. Pero ganun pa man, ikaw talaga magdedesisyon kung magkano mo gusto ipagbili sa 20,000. Pero hindi natin masasabi kung talagang error to during minting kasi ang hinahanap talaga yung during minting kasalukuyan ng ginagawa. Ayan ang ano, ayan ang kanyang coins no. 20,000 pesos siya pa yung pinagbibili. Ayan, yung mga ating mga viewers, makakapag-isip rin yan. Kung meron sila mga opinion dyan, no? Kung talagang makatuwiran ba ang 20,000 na pinagbibili mo o isang error coins talaga ang pinagbibili mo, ganyan, no? Pero ang start po ng mga error coins natin is 500 pataas. Pwede nyo rin po ibaba. Pero talagang maganda pagkaka-error, eh yun, kayo po talagang, ano, magpipresyo. Pero sa 20,000, sa akin po opinion eh mahal po ito. Pero maganda, nice collection, nice sa ano, magandang collection pa rin 'yan. Itabi niyo lang po kung talagang walang bibili. Pero malay mo, may bumili niya, may tumawad. Kayo na po ang mag-usap. Okay po ah. O doon naman po sa mga nagnanais mag-display, magbenta ng kanilang coins 'yan. I-search niyo lamang po 'yan sa YouTube tapos sabay panoorin niyo po 'yan. Okay, how to sell in carousel. Okay po ah, sana po yung nakapagbigay ako ng kaunting aliw, kaunting impormasyon para sa pangungulekta ng coins. Ang mahalaga, alam natin kung magkano ang value, presyo ng mga coins na ating hawak. Hanggang sa muli, lagi po natin tatandaan ang mga bariya
ay bahagi ng kasaysayan at tayo po ay bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas. Bye for now. Don't forget to subscribe.